Kain tayo mga foodies. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng mini budal fight. Ayan mga ka-foodies, meron tayo ditong iniyaw na pusit, pritong pampano, iniyaw na manok, Inasal na manok. inasal na manok, at meron tayong syempre gulay mga ka-foodies. Tsaka tortang talong meron din tayo. Yes, at meron tayong sausawan toyo mansi. Sarap. Ang drinks natin, Coke. Mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Opo. Amen. Hayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mga tam kay Kapampangan. Mga tana po. Opo mga ka-foodies. Ang sarap nito. Yes. Mini budal fight. Totoo. Uy, ano to? Pusit. Para kasing ano eh. Oh, ano to? Ano yan? Isda. Oh, hindi. Pusit pa rin. Isda, no? Siyempre, baka pinapawala. Game. Unang Ikaw subo. talaga. Ay, natumba. Ito, oh. Ang Sarap. unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain tayo mga foodies. Lambot. Siyempre may rice. Kapag budal pa talaga, sarap. Talo-talo na, no? Sino nakakamiss nito? Budal fight, mini budal fight. Ay na. Di na kinaya. Natumba na. Cool mo na. Nasaktan na kasi siya eh. Kaya bumitaw na siya mga ka-foodies. Ano lang siya. Yan dyan. Pampano. Laki na. Laki ng ano. Diyos ko tayo. Sarap. Rice. Habang kumakain po kami ni BBM, gusto kong i-shoutout si Gab Ramos ng Survey of Philippines. Ayan, nanonood sila sa atin. At syempre sa kanyang Hello anak po. din si... Ano pangalan to? Tomas Nathan. Ayan. Hello po, Tomas Nathan. Alam mo ba? Tsaka si Alvin Funa at si J. Martin Lucas. Ayan. Lagi daw sila nanonood sa Ay, atin. maraming salamat sa support ah. At balita ko, Bal. Anong balita Ang mo? gwapo daw ni J. Martin Lucas. Talaga ba? Kamukha daw niya si Chan Lloyd. Talaga ba? At J. Martin Lucas, ito po si Bea Bangungot. Bangungot pala. Hi, Jay. Martin Lucas. J. Martin Lucas. Nice to meet Pinaghandaan you. Charot! Nice to meet you. Naka-off shoulder. Yes, pinagandaan kasi sabi ni Ate Det, gwapo ka raw. Totoo ba yun? Titignan ka nga kita sa Facebook. Search mo. Oo. Kapag gwapo yan, tapos meron, siguro ilang taon na yan? Siyempre, bata pa yan. At Diba? balita ako, single daw. Single ba siya? Di ba nagtatrabaho siya sa mga sa mga Gamot. gamot sa puso? Yan, baka meron silang gamot sa Bigyan puso. mo nga ako. Kasi lagi akong sawi. O kaya naman, ikaw na lang yung gamot. Pwede din, single siya. Single ka. Oo nga. Magiging sidecar na tayo, no? Kapag naging tayo. Galing, no? Hello po sa mga katrabaho ni Ate Det. Hello po. Oo. Shoutout po sa inyo. Kapag nasaktan ka na ba, kailangan nang bumitaw? Oh, may bago naman, no? Si J. Martin Lucas. Malay mo. Kaso lang,
Kapag crush mo, hindi ka crush, anong sa gamot doon? Anong gamot doon? Ay, move on. So kasing crush ko, hindi ako crush. Sino yun? Ay, ano yung nanonood? Nagkarkanta lang tayo. Mm, Totoo. sarap. May ka ba sa talong, Jay? Martin. Minsan po pumunta kayo dito para ma-meet mo ng personal si BBM. Bakit ako laging pinipili mo dyan? Siyempre, ikaw yung single eh. Ay, oo nga pala. Ano? Iapag ko yung sarili ko sa'yo. Pagluluto ka daw niya. Oo. At ano, happy birthday din po kay Rosalyn Macalisang. Birthday na ngayon. Happy birthday. Happy birthday po. Agisa mo kami pansit. Masarap na pansit. Si Mami bukas, no? Mami Karing, happy birthday, Mami Karing. 70 years old na siya. Yeah, mami ko. Lola ko pala. Sarap. Ang ganun kulay. Masarap at minuto, no? Dal? Kumakain ako kahit ano, J man. J. JM na lang. DM na lang. May chicken tayo. Chicken inasal. Tagal na natin hindi kumakain ng inasal, no? Ang tulog ba? Sarap. Chichi. Chichi. Tutira kita manok, sige. Mamingay. Okay ba? Cheers! May cook kami ngayon. Sarap. Masarap talaga kumain kapag may coke. Oh, lalo pag budal fight, no? Ay, picture tayo dapat. Bakit? Isa na lang sa Ibulaga. para manalo tayo na ano. Baka si JM makita ka. Ay, TM. Baka makita niya may marumi yung ano ko. Marami kang kumain. Matu-turn off sa'yo. Bahala ka. Ganyan talaga ako. John Lloyd. Oo nga. Sesela na ka. John Lloyd. Mas swelo siya. Bakit? Beyangot. Baya pang Beya bangungot. Sarap. Yan. Tingnan natin. Sarap.
Ate Badet, send mo yung picture niya sa akin, no? Para na mamit ko. Search mo na lang. Sinasabi nilang ano, Tapos message mo. ay, message so good so God. Oh, Makakaya naman yung gano'n. totoo? Mm-mm. Hi, gano'n. Ano sasabihin ko? Hi. Di mo ako pala si Bea, bangungot. Ilang taon ka na? Gano'n. Huwag mo tanong ka agad yung ilang taon. Gano'n talaga ako. Tanong mo Tapos- ano. Hello muna. May tricycle ka ba? Parang ikaw. Ito? May motor ka ba? Pasakay ako Gusto ko sa harap mo. Sa tabi mo. Ano mo yung rice? Ito rice, makapudibis. Laki ng pampano. Tanggalin ko muna yung ano. Ang sarap ng pampano na walang masyadong tinik. Yes. So, ay, salamat po. Ang palaya. Hindi masyado mapait. Hindi siya kasi siya bitter. Hmm? Hindi siya bitter, kaya hindi siya mapait. Diba? Gusto ko na itong okra. Guys, pa ba? Mm-mm. Ate tayo. Sarap. Ano to, isda tsaka gulay. The best talaga, makapudibis. Nakalimutan niyo yung tahong. Ay, oo nga, no. May favorite May pa. tahong yan. Ngayon ko lang naisip. Naalala pala. Kasi nakita ko sa baba, may isang palangganang tahong, inihaw na tahong. Sarap yun. Lalo na press na press. Paborito mo yun, di ba? Oo. Lalo pa. Kumakain na ako ng taong ngayon. Promise. Oh, Iba na yung gusto ko ngayon. di na Taong hotdog. Hindi na. Masarap yung taong ngayon. Lalo na kapag walang pinagdadaanan. Gano'n. Sayang. Alam mo na. Naghahanap ako ng taong wala. Bakit? Diyan tinanong ko. Move on na. Sayang, dami yung isang palanggana. Pag imagas mo mamaya. Ang takaw na. Ubusin mo muna yung tilapia. Alam mo, may ano yan, may inihaw na tuna pa nga. Hindi lang kami naglagay kasi nagmukbang na kami ng tuna pa nga. Yes. Meron pang Kala malaki na yung panga namin. Ang dami pagkain sa baba.
Sorry. Hmm? Tapos na? Itong chicken titira ko kay Chichi kasi hindi siya umiyak. Very good siya. May chicken ka, Chichi. Sarap. Busog na busog. Mag-shoutout tayo ng mga members natin. Ayan, naubos po namin ang mini boodle fight. May konting natira lang po kaming isdang pompano. Yes, ulo na lang. Kakainin namin mamaya. At gusto din po namin shoutout si Dios Dimla at si Boss Lawin. Yes, Shoutout Kiko, mo Boss daw. Lawin. Hi! Boss Lawin ng Baguio City. Ayan. Hello po. At gusto din po namin magpasalamat at suportahan po ang aming mga members sila. Platinum B, Mi Vlog, Mickey D. Albert, at Golden B naman po, PJ Family Mukbang. At Silver B naman po si Lian May. Ayan, shoutout po sa iyo, Shoutout bagong po. member po natin. At si Jayman Soap Channel, Jack's Life, Kyle Popper, Mas Helen, Hungry Mangyan, Jenahen Capares, Iñaki Eats, Hampas Lupang Burgis. Ayan, meron po silang mga channel. At Facebook page, please mag-follow at mag-subscribe na din po kayo. At sa mga subscribers po namin sa Facebook page, sila Kyle Popper, Ma'am Shi I Vlog at si Cindy. Ayan, meron po silang mga YouTube channel at Facebook page. Please mag-follow at mag-subscribe na din po kayo. Ayan, thank you so much po sa inyo. Maraming salamat mga Kapudibis, kaya follow nyo na po ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, The Foodie Bee Vlogs, at Kusinang Kabalen. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes mga Kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.